Wala. Eh bakit may inuman? Yan ang diskarte! Pagbukas ng kaldero, kanin lang ang laman. Ang ulam may asin, minsan toyo lamang. Pero pagdating ng gabi, may tawag ang tropa. Pre, may tagayan, mabilis ang pagpunta. Sabi ni nanay, anak, bumili ka ng isda. Sagot niya, ma, bukas na lang siguro ha. Pero may bote sa mesa, may pulutan pang konti. Sabi ng kapitbahay, ang galing ng diskarte. Kapag sa pagkain, laging nagtitipid. Pero sa tagayan, parang walang limit. Tawanan at kantahan hanggang madaling araw. Kinabukasan, noodles na naman ang almusal. Walang ulam pero may pangtagay. Unahin sana ang pamilya bago ang lakwatsay. Walang ulam pero may pangtagay. Nakakatawa pero may aral na taglay. Mas masarap ang hapag kung sama-samang kakain bago ang inuman. Sikmurang busog muna natin, kaya isip din bago gumastos. Mas panalo ang tahanang may laman ng kaldero. Pagdating ng sweldo, todo ang selebrasyon. Isang gabi lang, ubos na ang baon. May video pa at walang tigil na kantahan. Pagkatapos ng saya, pecha de peligro na naman. Sabi ni Mrs. Bikas, muna ang bilhin. Sagot ni Mr. isang bote lang uuwiin. Pag uwi sa bahay, tahimik ang paligid. Kanin na lang ulit ang kasamang ihahain. Hindi masama ang magsaya paminsan-minsan kung hindi napapabayaan ang sariling tahanan. Mas masarap ang tawanan kapag walang alalahanin at busog ang pamilya sa bawat pagkain. Walang ulam pero may pangtagay. Baguhin natin ang nakasanayan. Walang ulam pero may pangtagay. Unahin ang mahal sa buhay at kinabukasan. Diskarte, sipag at tamang paggastos. Yan ang tunay na sikreto ng pag-asenso. Tawanan lang ang kanta pero tandaan, mas masaya ang bahay kapag busog ang lahat. Sa lahat ng makakarelate sa kantang ito, bumibilang at kuning ang magandang aral nito. Sapagkat ang tunay na tagumpay sa buhay ay ang pamilyang masaya. At may ulam sa bawat pagkainan. Walang ulam pero may pangtagay. Ngayon ay magbabago na ang ating buhay. Unahin ang pamilya, unahin ang pagkain, para ang saya ay tunay at pangmatagalan. Walang ulam pero may pangtagay. Walang ulam pero may pangtagay. Walang ulam. Yo! Sa lahat ng tropang laging present sa group chat, pero kapag ambagan na, biglang offline. Kilala mo ba yan? Pag may outing, siya ang unang sumigaw. Tara na pare, ang lakas ng sigaw. Pero nang singilan na ng ambagan, biglang naubusan daw niyang laman ng pitaka. May pagkain, siya ang unang nakapila. Dalawang plato pa ang kinukuha. Pagdating sa bayaran ng renta, next time na lang. Lagi ang banat niya, laging active sa GC. Buong maghapon, puro emoji at sticker ang baon. Kapag sinabing pre, ang baga naman, sagot niya agad, load lang ang meron, load lang ang ambag. Pero sa pagkain, walang atras, load lang ang ambag. Sa selfie at video, siya ang bida. Kaibigan pa rin kahit ganyan. Pero sana'y patas ang ambag.
Kapag may birthday, todo ang kainan. May take home pa bago magpaalaman. Sabay sabi ng salamat mga tol. Pero ang ambag hanggang load lang talaga. Hindi mahalaga kung maliit o malaki. Ang mahalaga'y marunong makibahagi. Ang tunay na barkada ay nagtutulungan. Hindi puro libre ang inaabangan. Load lang ang ambag, nakakatawa pero may aral. Load lang ang ambag, wag gawing ugali ang libre palagi. Kapag may ambagan, makisama rin. Kahit kaunti, malaking bagay na rin. Dahil ang tunay na tropa'y may malasakit. Hindi lang puro chat at emoji sa bawat sandali. Sa lahat ng barkadang makakarelate, tawanan lang, huwag seryosohin. Pero tandaan, ang samahang matibay ay nabubuo kapag lahat marunong magbigay. Load lang ang ambag, pero sasaya. Sama-sama. Load lang ang ambag, ambag din paminsan-minsan. Para panalo ang barkada. Load lang ang ambag, tap, tap, tap. Load lang ang ambag. Uy! Kumusta, Marites? May bago na naman bang balita? Teka lang ha, baka ikaw na naman ang unang nakakaalam. Tuwing umaga, hawak ang walis. Pero ang matay sa kabilang bakod nakatitig. Hindi pa nagkakape, may chismis ng baon. Lahat ng balita parang nasa telebisyon. May dumating na bisita sa kabilang bahay. Kinabukasan buong barangay ay alam na agad. May bagong motor si kumpare, saan to? Sabi ni Marites, baka nanalo sa loto. Kapag may nag-away, siya ang referee. Kapag may nagbati, siya rin ang saksi. Hindi naman masama ang makibalita, pero minsan sobra na ang kwento niya. Kapitbahay kong Marites, laging updated sa buong barangay. Kapitbahay kong Marites, mas mabilis pa sa internet ang balita. Tawa na lang tayo, wag magalit. Baka bukas ikaw na ang kanyang chismis. Kaya mag-ingat sa bawat kilos. Baka si Marites ay nasa likod ng bintana. May dumaan na delivery sa tapat ng bahay. Kanino kaya yan? Agad niyang tanong. May narinig na konting tawanan. Akala niya'y may malaking handaan. Kapag may video, hanggang madaling araw siya ang unang magre-reklamo sa barangay hall. Pero kapag birthday niya at kumanta hanggang umaga, walang gustong magpatulog pa. Hindi lahat ng balita ay dapat ikalat. Mas maganda pa rin ang may respeto sa lahat. Kung may oras kang magtsismisan buong maghapon, mas mabuti pang magtanim o maglinis ng bakuran. Kapitbahay kong Marites, ikaw ang reyna ng usapan sa kanto. Kapitbahay kong Marites, lahat ng kwento ay parang may dagdag na detalye. Ngumiti na lang at wag magdamdam, dahil minsan katuwaan lang naman. Pero tandaan mga kabarangay, mas masarap ang buhay kung kabutihan ang ikinakalat.
galing sa crush mo. May isa muna akong paalala, ligo ka muna bago ka lumandi. Paglabas ng bahay, taas ang kumpiyansa. Akala mo'y artista kung makapagporma. Gel pa ang buhok, pabango'y ubos na. Pero nakalimutan, maligo pala. Si crush na patingin, biglang napaatras. Hindi sa hiya kundi may kakaibang amoy na lumalabas. Sabi ng barkada, pre, huwag kang magalit. Sabon at shampoo muna bago magpa-cute. Hindi sapat ang forma at bagong sapatos kung ang amoy mo'y parang galing sa maghapong trabaho. Konting linis lang, dagdag pogi points pa. Mas madali ka mapapansin ng crush mo talaga. Ligo ka muna bago ka lumandi. Sabon at tubig ang tunay na MVP. Ligo ka muna bago ka lumandi. Ngiti ni crush siguradong ibibigay sa'yo. Malinis sa katawan, bango pa sa paligid. Mas masarap lapitan, masaya ang bawat sandali. Kaya bago ka magpa-cute at magpakilig, ligo muna pare, saka ka umibig. Nag-selfie ka pa, todo ang anggulo. Pero si electric fan ayaw nang lumapit sa'yo. May bago kang polo at mamahaling relo. Pero ang kili-kili mo ang bida sa eksena. Sabi ni nanay, anak maligo ka na. Sagot mo, mamaya na. May kachat pa. Pagdating sa eyeball, walang gustong tumabi. Doon mo naisip, dapat pala'y naligo ka muna. Hindi mahal ang pagiging malinis. Tubig at sabon lang, solve na ang problema. Mas magandang unang impresyon ang dala kapag presko ang amoy at malinis ang aura. Ligo ka muna bago ka lumandi, para hindi ka takbuhan ng iyong sweetie. Ligo ka muna bago ka lumandi. Fresh na fresh, siguradong heavy. Hindi kailangan ng sobrang yabang. Mas panalo ang taong malinis ang dating. Kaya tandaan ng lahat, bata man o binata, ligo muna bago maligaw para panalo ka. Ang pagiging malinis ay hindi lang pamporma. Ito'y respeto rin sa sarili at sa kapwa. Kaya mga tropa, huwag ninyong kakalimutan, ligo muna bago lumandi. Nangutang ka noon, sabi mo'y sandali. Bukas na bukas daw, parang mabilis pa sa hangin. Lumipas ang linggo, umabot na ng taon. Ikaw ang nakangiti, ako ang napapailing. Ngayon tuwing magkikita, ikaw pa ang iwas. Biglang may lakad, biglang nagmamadali agad. Pero sa social media, todo ang pasikat. May bagong sapatos, may gala at may lakad. Sabi mo'y gipit ka, wala kang maibigay. Pero kada weekend may inuman at video. Kaya hindi ko alam kung matatawa o maiinis. Parang ako pa yata ang may utang sa iyo. Utang mo, bayad ko. Ikaw ang umutang, ako ang
mawala kapag wala ng pera. Ako ang naaalala. Pre, pautang muna, yan na naman ang linya. Akala mo yata bangko ang aking bulsa. Hindi masamang manghiram kung talagang kailangan. Mas maganda kung marunong ding tumupad sa usapan. Respeto ang puhunan sa bawat samahan. Bayad sa tamang oras, yan ang tunay na dangal. Utang mo, bayad ko. Nakakatawa pero totoo. Utang mo, bayad ko. Huwag gawing biro ang pangako. Kapag nanghiram, huwag kalimutang magsauli. Para ang pagkakaibigan ay manatiling buo. Lagi diskarte at sipag ang tunay na puhunan. Hindi ang puro utang na walang katapusan. Sa lahat ng nakikinig, ito'y simpleng paalala. Ang utang ay bayaran kung may pagkakataon na masarap tumawa, masarap makisama. Pero mas masarap ang taong marunong tumupad sa salita. Utang mo, bayad ko. Huwag mong kalimutan ang pangako mo. Utang mo, bayad ko. Kaibigan pa rin tayo, basta magbayad ka lang, bro. Petsa de peligro na naman. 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 Pampatak ng kinsenas, ako'y nakangiti. May laman ng bulsa, parang hari sa tabi. Libre si kumpare, libre rin si tropa. Pagdating ng weekend, ubos na ang sobre pa. Isang pitik lang sweldo ay lumipad. Parang may pakpak, hindi ko na mahanap. May milk-tea, may pares, may online shopping pa. Ngayon ang almusal, kape na lang talaga. Ay nako, teka lang, bakit ganito? Kalendaryo pa lang, gipit na ako. Wallet ko'y payat, hangin ang kasama. Petsa de peligro, heto na naman pala. Petsa de peligro na naman. Kanilang ulam ay imagination. Petsa de peligro na naman. Laklak ng tubig, busog ang tiyan. Tawa na lang kahit kapos minsan. Bukas baka sweldo ay dumaan. Kapit lang, huwag mawalan ng pag-asa. Lahat tayo dumaraan sa petsa de peligro. Kapatid sa masa. Nagbukas ng ref, malamig lang ang hangin. Isang pirasong sili, nakangiti sa akin. Yung ketchup at toyo, sila na lang ang barkada. Sabi ng kaldero, kanin ulit, bahala na. Nagchat si kaibigan, libre ka ba ngayon? Sabi ko, libre ako, pero wala akong baon. Naglakad pa uwi para makatipid. Exercise na rin, hindi na kailangan ng gym. Hindi bale kung gipit ngayong linggo. Hindi naman habang buhay ganito. Ang mahalaga ay may ngiti sa labi at may pag-asang bukas ay babawi. Petsa de peligro na naman. Barya ang bilang pero laban pa rin. Petsa de peligro na naman. Diskarte lang, tsak may kakainin. Tawanan lang ang problema sa buhay. Hindi susuko kahit medyo sablay. Kapit lang, darating din ang biyaya. Pagpasok ng sweldo, saya na naman. Kaya sa lahat ng laging nagigipit, huwag mawalan ng ngiti kahit saglit. Ang sweldo'y nauubos, pero ang pag
Premyo na naman. Walang pang-ulam, pero may pang-bembang. Pero ang tapang, ayaw magpahinga, dude. Kapit sa plato, kahit sa bowl